What's up sa inyo? Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, magmumukbang tayo ng Jollibee. Jollibee. Padala yan ng aking secret admirer sa Pasada. Dito lang meron nun sa Mindoro. Kung sa Maynila, yun yung mga Grab Food, Food Panda. Dito naman, ang pangalan, Pasada. Yan. Meron yan dito sa Mindoro. Pasada. Ang kanilang pakibili, pakibayad, pakidala, pakideliver. Yung mga ganun. Basta, search nyo na lang Pasada sa Facebook. Anytime pwede kayo umorder ng rain or shine. So, umpisa na natin. Let's go! Yan guys. Coke float. Yan. Cheeseburger. And gravy. Yan. Chicken with rice. Spicy chicken. And spaghetti. So, let's start. Una muna natin kakainin. Ano kaya una kong kakainin? Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Iinom na naman akong Coke float. Yummy. So, meron ditong kutsara at tinidor para wala nang hugasin. Yan. Kasi wala tayong maghugas ng ating pinagkainan. Yan. So, magkakamay na lang siguro ako. Kukuha lang ako ng hugas lang akong kamay. A few moments later. Ayan, nag-alcohol na rin ako para iwas germs. Yung gusto ko sa Jollibee, talagang babalik-balikan yung kanilang manok. Jollibee, baka naman. Joke lang. So guys, di ko alam kung maubos ko to. Medyo may na kasi ako kumain. So, sige lang. Try lang natin. Pati buto, nakain ko na. Alam nyo ba guys, medyo gutom ako kasi may ini-edit akong video. Kaya nagkape lang ako kanina, wala akong time kumain. Yung kasama ko dito sa bahay, may mga trabaho. So ako lang yung natitira dito sa bahay. Ang tahimik ng bahay, diba? Kasi wala akong kasama dito. Nagkakatao lang dito paggabi. Yan, may kasama na ako paggabi dito kasi uwian na nila galing trabaho. Ang kasama ko dito ay yung kuya ko at yung pinsan kong teacher. Mahirap kamayin ng kanin ng Jollibee, hiwa-hiwalay. Kaya dapat kukutsarahin mo talaga ito. Nga pala guys, kanina, bigla na lang tumawag sa akin yung Pasada, yung driver.
Hindi ko alam kung ba't meron. Nagtaka ako. Sabi sa akin, wala po, pasada po. Saan po banda bahay nyo? Sabi ko, saan na po ba kayo banda, sir? Sabi ko, ay, lampas na po kayo, sir. Oh, hanggang. Tapos, lumabas ako ng terrace. Sabi ko sa kanya, on call pa rin. Sabi ko sa kanya, balik po kayo, nakaabang po ako dito sa may terrace. Sa may dilaw po na bahay. Ayun, sa left, sabi ko gano'n. So, yung pagkasalita ko, yung gano'n. Sabi ko sa kanya ng gano'n. Sakto na, nandyan na agad siya. Kasi hindi pa naman as in malayo yung lampas niya. Malapit lang. Tapos, lumabas akong gate. Sabi ko sa kanya, kuya, bayad na ba yan? Sabi, oh, sir. Kaya, nakalibre tayo ng pagkain yan. Ayos ba? Yun yung advantage ng may secret admirer. Thank you kung nanonood ka man sa aking vlog. Yan guys, wala na akong kanin, manok na lang. So ito naman ang ating kakainin, ang jolly spaghetti. Wala na akong baby. Kaya pag nagmumukbang, kailangan may parinig yung nguya mo para matakam sila. Sarap. Sarap talagang jolly spaghetti. Jollibee, baka naman. Joke lang. Baka nga sponsor lang tayo ng Jollibee. Yan. Nasa bahay lang rin naman tayo. So, patong natin yung paa natin. Pero kung nasa mamahaling restaurant tayo, dapat nakakutsara tinidor tayo. Hindi tayo makakamay kasi kailangan presentable kumain. Siyempre, nasa may mga restaurant ka, kailangan namang, diba? Pero wala silang pakalam doon kung paano ka kumain. Paano kumain ang mahirap. Ito guys. Medyo nabigla ako doon sa subo na yan. Ay pag mayaman. Medyo lang pala yun. Kasi pag mayaman, yan. Pinapaikot nila yung spaghetti sa tinidoro. Tulad ng pagpapaikot sa'yo ng ex mo. Go! Yan. Kami masyado seryoso kasi sug na agad ako. Hindi ko lang kung saan ang punta ko pagtapos ko kumain.
sa secret place kung saan tahimik, makaka-relax ka kasi nakaupo ka sa bawal kumakain. Busog na agad ako. Bilis ko mabusog mo. Hirap kumain na mag-isa lang, guys. Oh, kung hindi nyo pa napipil nyo, try nyo kumain mag-isa. Ang hirap. Parang nakakawalang gana pag mag-isa ka lang kumakain. Alam mo yun, ang daming upuan sa dining table nyo. Tapos walang tao, ikaw lang mag-isa ang tao. Diba? Mahirap kumain ng ganon. Ang dirty kain. Ganyan kumain. That is the cheeseburger. Cheesy hamburger. Full package, diba? Pero mamaya ko na lang kaya ito kainin. Merienda ko. Sige na, kainin ko na. Isang busog na lang. Stop. Dati, tamang tingin na ako sa Jollibee. Pero ngayon, tamang tingin pa rin. Kasi hindi naman ako ang bumili nito eh. Pero, wala tayong pambili. Try nga natin lagyan ng hot sauce tong hamburger ng Jollibee. Yan. Jupran red hot chili sauce. Yan. Grabe tong hot sauce na ito. Sobrang halang to. Kunwari ka masyadong damihan. Baka hindi na makain. Yan. Hot sauce. Kunti lang siya. Kasi masyadong mahalang yung hot sauce na yun. Try nyo yun, guys. Jupran. Baka naman. Joke. Inyo ba yung mga bata? Yung pinsan ko dati. Pinapakain. Eh, mapili siya sa pagkain. So, ginagawa niya para malunok niya yung pagkain. Kasi karap niya yung papa niya. Para malunok niya yung pagkain. Tinutulak ng tubig. Na-experience nyo na ba yun nung bata kayo? Yung may hindi kayo kinakain tapos pag andyan yung papa nyo, nakakain nyo, pinipilit nyo na lang, tinutulak nyo ng tubig. Meron kaya kumain ng ganun. Yung hindi mo kinakain pero pinipilit sa'yo. Parang ikaw, ayaw na sa'yo, pinipilit mo pa rin yung sarili mo sa kanya. Yung, nabusog na naman tayo. Solve na naman ang ating maghapon. So,
Yun lang guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification down below para mas maging updated kayo sa mga susunod kong video. So that's it. Thank you for watching.